Guys, so welcome back again. So for this video is mag-cooking outdoor tayo. Yung kamansi, ayan o. Fresh na fresh po talaga na harvest ni nanay. Dito ni sa ibabaw na, no? Ayan o, fresh na fresh po talaga yan. So lagyan po natin ng malunggay kasi mag-utan mig Bisaya with kamansi. Nay? Daplin sa pang-pang. Oo. Daplin sa pang-pang. So dito tayo manguha ng malunggay. Fresh na fresh po talaga yung malunggay kasi yan o. Duha lang kapalwa, tulo na. Tulo na, no? Yan, so tatlo lang po yan ha. Palwa, kung tawagin sa amin, palwa daw to guys. Yan, no? Ayan, so ngayon mag-prepare muna tayo sa ating kamansi. Panitan lang ko ni Nay, daan Nay. Oh. So magpanitan, no? Kamansi. Ayan, so yung kamansi natin is very crispy talaga yan. Ayan. Lahapon din, dili lang kayo. Lahapon. Upanit. Di lang. Oh. Lahapon di lang. Ha? Pamawa ang green. So, kailangan po daw guys, sabi ng nanay, kunin yung green. No? Yung green. Pag mawala na yung green na yan, kurang gipanitan lang usa. Pwede raman lima. Panitan daan no? Oh, di mo unsa no? Iyan no. Sabi ni nanay, kunin daw yung green. No? Yan. Ito na po yung kamansi. Very fresh po talaga yan. Napaka dagta yung dagta niya. Kita mo talaga na fresh. So ngayon, yan, slice natin. No? Ayan guys, no? Si nanay po yung yan, no? Nag-asikaso sa, tapos na ko na po yan na slice. Ayan. Nabalatan. So, ganyan lang daw, sabi ni nanay. Wow! Sanay na sanay talaga si nanay mag-utan ng kamansi. Very organic. Wow! Ganyan pala. Ganyan guys, no? Sanay na sanay si nanay Gloria ng ganito. Tapos, ilunod na namin kasi yung tubig is kumukulo na po. Yan. Ganyan lang. Hindi masyado. Yan o. Hugasan pa na? Di. Dito na? So, hindi na daw yan hugasan, guys. Kasi, dili man na. Oo, malay huga. Oo, so, malinis po yan. Yan, so, idunod na natin. Okay. Yan, so, idunod na natin sa ating saingan. Ayan, oh. Ayan. Yan, kumukulo na po talaga yan.
Dali rin siya malata no? Ayan. Ating kamansi. So yung liso nito guys, pwede itong tangkon. Yung bata pa kami, yung kamansi, manguha kami ng liso. Tapos pakuluan namin. Yan, masarap po. Parang mani. Iyan no? So pag kumukulo na yan guys, i-update ko kayo no? Kasi gagawa pa tayo. Lininisan pa natin yung malunggay. Wow, yan no? Very fresh. So takpan na po natin yan. So ngayon, next is yung malunggay. Yan lang po yung dalawa. Malunggay at saka, wala lang, sagulan nila no? O, wala na. Malunggay lang at saka yung, yung kamansi. Yan lang po yung ingredients natin. Wala nang iba. Wala nang iba. Yan ang pagkadagta. Yung kamansi. Sa Tagalog, sa Tagok na dagta. Liwat na dagta. Dagta. Yan. Sanay na sanay talaga ako maghagpat. So sa Bisaya, yung tawag nito, hagpat. Hagpat o kamunggay. Hagpat ang kamunggay. Yan. Dali ra na lata no nay? Dugay ra. Dugay pa. Madali ra no? Humok naman na siya no? Sabi ni nanay, madali ra daw malata yung kamansi. Ganito lang po sa bukid. Pag may kamansi ka, tapos may malunggay, okay na. May ulam ka na. Ayan. Kunin natin yung mga malaking steam. Since ready na po yung ating malunggay, no? Yan. So, tingnan na po natin yung ating pinakuloang. Yan. Wow! Ayan. Malalaman mo yan pagluto na kasi yung iba, yung kulay niya is iba po. Yan. So, aming organic na sa inan. So, takpan natin para mas madali na. Mas madaling kumukulo yung ating kamansi. Ayan. So, yan guys, no. Palalaman po natin na maluto na po yung kamansi natin. Pag yung sabi ni nanay, yung liso daw is, tingnan natin yung liso. Pag mag-smooth na po yung liso ng kamansi, yan po ay means na sakto na po yan, luto na po yan. So ilagay na po natin yung ating malunggay pagkatapos na yan sinicheck namin, hindi pa po hard pa po. So kailangan is-smooth po natin para malagay yung kamunggay. So yan po yung idea ni nanay. Kailangan na yung liso or yung buto ng kamansi is magiging smooth. Yan, pinakuluan pa natin. Ayan o. So, chinicheck na namin yan pero mas hard pa po. So, kailangan pa po ng kunting pakuluan. Ayan, so yan po yung ating kamansi. So, takpan na natin ulit. Ayan, so sugunod natin. Puro organic. Organic. Yan o, may takuling. Takuling. Yan, so pag kumukulo na yan guys, i-update ko kayo. So, ayan na guys, sabi ni nanay is smooth na po yung liso o yung buto ng ating ating
Yan o, yung ating kamansi. So, ayan. Malunggay. Wow, very organic malunggay. Ayan o. So, takpan natin yan ulit. Yan. So, takpan na natin kasi pag kumukulo na yan ulit, timplahan na po yan ni nanay. Tapos, luto na po. Ganyan lang. Yan o, yung ating utan Bisaya with kamansi. Kamansi at saka yung malunggay lang po yung ingredients natin. So, tikman na natin. Ang init. Ang sarap guys. So, ayan. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless yan. Luto na po yung aming kamansi na utan. Ayan. So, bye-bye. Maraming salamat po.